20K already. So, I'm so happy, dude. Kanang wala akong na-expect na maabot ko ani nga stage sa life. So thankful, guys. Thank you kayo. Grabe yung support. Ano ko siya? No. We have a very bad news today. My phone broke. And di na siya ma-back up kay naka-off naman ko siya. So, I don't have any choice. Another day, another package. Ako'y butang ani. Ako mga sanina nga gusto nimo usabon og suot or mga sanina na gusto nimo sa utang pagkaugma. Answer ako dere. Nagrenta lang mo room is dapat dili mo mag bangag-bangag sa wall. Ani siya 3M command, wala siya damage and very nagastick yun siya. Mauna akong gipilit sa ako ang blinds tong last time. Ayaw lang ilihok inyong tail ha. Kung unsay position anak karon wala na siya in flight until Okay, ready. tower take off 1 and 2. Okay,
Drop zone. Taas, anak. Easy. Yubo! Ayaw mo kadlok. Uy. Kaya. Wow! So excited na ba mo? 3, 2, 1. Edward! Twilight. Edward! We're getting ready to get the new camera. I bought it online second hand. Kay mahal ra kayo ang brand new. Since it's my very, very favorite camera. So, COP siya guys. So, I had to withdraw cash first. Grabe, gini. Shopee delivery ba yun? Grabe, rin sa buos akong package. Alright guys, finally. Nanagyan akong dream camera. Uy, let's open this up. Everyday ko tambay sa FB Marketplace and this person posted naman ang original ni 42k at 45k. Nakakuha na ko siya 30pk and 2 months pa ata siya. Napamanoon ko yung camera no, pero hindi magod siya point and shoot camera. Nula pagod ko ka-try o ka ng Sony na camera and gusto na ko i-try kung unsa pa da ilahang quality. Huh? Okay. Gamay lang dahil siya box, no? Gamay na to di kayo siya. Yeah. This is 360. Huy, nanay ko ano. Hindi ko ayos yung quality. Quality off. Oh, record na. So, muna siya guys, ang quality sa Sony Cam Z. Wow!